Siyempre, kailangan meron ding pabigas sa bahay. Oh, diba? Mas bongga. Pupunta na kami ng bahay. Tawid na kami ng ilog. Kasi para may stock. Ay, doon din pala sa taas. Wala na yung bigasan. Sa bigasan, bo. Tumumay guys, ay ginupitan namin. Ano naman siya? Kawawa naman si Mumay. So, punta na kami sa Mansion. Tingnan natin kung ano mga ginagawa nila Mama Sita doon. Happy New Year, Pards! Asa na sila, Mama? Ano ka dito? Mother! Hello. Ay, nagluluto ka na? Yeah. Ano na yung una mo? Putahe. Adobo. Ay, pangit agad nila. Ang amo kasi kan. Adobo. Parang pamilyar Chivas Regal. Ha? Ano sa inyo? Hi! Umpisa na. Adobo niya? Yeah. Ano sa pa inyong handa? Wanda yun. Shrimp. Kami shrimp. Ito oh. Ala oh. Bayan! Hala! Nilang shrimp! Mga kapayason. Nailang shrimp, adobo, Ay. ulo ng lechon. Masyada ang among presentation sa table. Mag-ano ko ma? Ipa-chop ko na ba yung chicken? Para ma-marinate. Ha? Happy New Year ha! Pangit ang inyo ha! Pangit ang inyong presentation. Mas dahil sada lang inyong tablecloth. Anong bigbuto mo na ang pula-pulo? Diba? Pangit ang inyong tablecloth. Saka ang inyong prutas, lansones, relamang. Ang amin second floor sa amo. Dalawang Ay, floor. bastusa sa second floor ang amo ah. Pero, Puta na kinsa na palitan na. Hala! Palitan na mi anang kuwan. sa June, ang amo, magayon ka na ba, Grip? Ang amo, hurot na rito ni Ma'am si G. Okay, lansones na yung tinira ko ah. Lain ang amo. Ang importante, may red horse. Hala, dalaga ng doors, mga kapiyason. Ay, amo, ana, chocolate na, buta ni Ma. Idagdag mo daw yung chocolate. Oh, Ha? Aman yung kwarta-kwarta na niya. labi ha, wala ni kwarta, Wala wala. yung kwarta, ang amo, amo, ibayad. Edit niya, motor niya. Kiss, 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 kiss. Edit niya, motor. Kaya nagpinapa pag ulit. Ay, sa kapatid, iniwan lagi. Ay, pula-pula dito. Bakit ang pula nga tila dito? Ay, kato akong habol. Mapula. Abo mo pala. Bitsit mo gud ni. Nagali kami habol dito mapula. Maro na ako dito sa gilaban gapon ba? Hindi, ginamay ko. Napagutang ani dito ay dahil dyan, meron tayong chocolate. Ay! Oh, kana ani dire. Ikaw atiban dire. Ikaw na bagong motor. Hala, ayan. Hala. Halika dito mga bitter mong kapatid. Anak ni mo, anak ng tiima pa rin ng tiima. Okay, dire. Wala ka sa ng tuniyo. Charan! Mga dago, may sundan na. Ha? Wala na gagawin ni kauman. Nara! Chocolate! Hati-hati na ako. Wow! Wala kami nangayo. Ha? Sila plato lagi. Nara! Chocolate! Wala na mas chocolate. Pambutang mo na diyan sa inyong mga table, para tamis-tamis ko, no? Ayun. Hindi na kayo bigyan pa nga- Kahit mga hindi mo ko chocolate. mga bata ito pa kayo na fermented. Butang na diyan. Anak, Hindi dali. na mo dito dai. Kuha na nila ang ulo, gali! Oh, dito man. Dahil pang ayo. Agay, pa kayo diyan? Oo. Ay, may masa dito Ako ba? di ay. Gichik naman yung diretso ni Grit ni Ulo. Gino siguro ang Grit ba? Oh, man naman ay palutos mantika ba yaw? Ay, ang sari, Hindi. Picture lang. Gusto sino? Di mo, kung Hindi naman bagong gabi kay mga Pagumaga. Masipag. Ang ato sa mo. Ikaw, dito ba ka mo? Dini kay ko mag-dinner ka, dini kay mag-dinner o magdala may pagkaon dire. Manila mi dini kay mag-picture lang ang si kay napon mangay lang din ninyo oh, gamay nga. Gamay do ka puta sa dalan. Gamay si Paluma wala din Paluma dito. Luoy kay ako mga edit dito. Wala prosperity ang farm kung wala tao dito Oh, mga. yun. Sana mabinyagan mga kuan. Dito na ka kaya daro yan dito. May mandaan ni kay baklag bingaw ka dinhi kay kanang kuan man ni mingaw man dani nga kuan para kanang peaceful dito sa amo kung wala tao wala customer buong year. Pagkuan bila ni pagkaon mga bila niya. Oh. Kami nag Ano? Magpa-music na lang sa function area later. Patugtog ba? Pag games dito na pag games. Ay mo dito kay kapoy dito. Hindi na bitaw kitsa ni mo tubig. Magpa-premium ko.
pero sa January 25 na. Sa sahod, bayan. Ito na dura January 24. Amin na mo kung namin bumay, kahit isang lang nato bim, natin pa premium. Kani lagi gani. Lang na, no? Akala na lang. Dula mo niya din, no? Basta di, bahala mo bang gadula mo nini kay kanin yung balay. Ang importante sa balay sa... Ay, pwede naman maglaro bago mag New Year. Pag picture Basta na. mag-picture tayo Oh, din eh. pag Mag-dinner 12, tayo. di, uli na. Hindi namin dito kay para na tao pag buto-buto dito. Dahil bikulo bimuli makabuka. Ha? Nang Europe na Britney. Ito na, ito, Bim. Saan ito pagkalingaw niya, premium. O di ba? 1,000 na ba premium? Ito dapat dula. Ay, 1,000. Ayan, oh. Ito sa ubos balay mo ba? Dahil, apel na lang ni Dari. Ha? Apel ni Dari. 1,000 rin price. Ayun, hindi na tamo ito sa tabo. Ay, mo kapit-kapit mo tabok ng gata yung kita mo kabutaan niya dito. Taas, sa silong. Hindi na mo. Ano mo niya din eh, mag-picture ta, manyapo, dahil mo balik tabok. Oo. Balik kwarta, ibutang. Ay, wala. Wala yung dalang chocolate. Itong linglingin. Ano? Yung bilog. Nalimot ko, padala na padala. Iprint na lang ito din kayo mangkain sa kung sa isbutang dito. Ay, printa na na dito. Si Duna raman na. Ay, open ba di karon? Napa meya. Printa na dito para namin pa-premium kuhan. Garbo-garbo siya punta. Para garbusa pag ginagawa. Pero ka pa ba diya? Ay, si Donna. Donna! Donna! Hi. Naka-black mo lagi ng diyo. Ang ubos karon. Asa? Asaan? Dapat may iris niyo amo kang amo second floor. Second floor amo mga kuan. 20,000 nakabutang sa bowl na mo. Oh, di ba? Ano ani kay 100 lagi kay tag 20 man. Ano si nanay mo nagsimumay? Sira ulo ka talaga. Gago ka talaga. Sira ulo ka. Ay, ang maganda dito kasi meron ng TV, may Netflix kasi. Sira ulo ka. Ayan no, may Netflix sila dito. Ay! Morning! Bawas kay Kuy. Ay. May padini sa ilang Happy New Year! Magtanong-tanong may ano niya movie. Unsa mo oras? Unsa ka oras wala ka obret? Diyan yung si Argel ba para di kina sila mag-standby sa ila din nila pa. Ang kato kay 8,000 dito, ako to ihatag sa ila akong maglahutay sila. Anda. Mga alas 2 na ko rin. Mani ko dito kay maligo kog pool on niya hapon. Oh, pinalagyan-lagyan mo eh. Nila ko damit tapos po mag-pool tapos mag-Victoria pag magkaon ay nagkumato dito. Ang imong baka itigway sa Kaman si Paloma Si Paloma. Kaya may paluma yung bilin to sa Reza. Madure ko sa silang balay, dito mo siya nagpasko, yan yung kuno upo ubanan ka Oh, puntahan niya na muna. Nakita mo siya sa 8,000 sa table. Isa ka lang mapaon ka sa Thailand. Salamat Ma'am Jane 18 sa Avedra. Happy birthday Ma'am Lasminda. Nagkaroon kami ng 10,000 kagabi. Yay! May tag-500 mga bakla. Ano? Digaan ko niya. Ay ba, niya nakabarot pagid mo ba? Naman. Oh, let's Oo. go. Napag may mga kuan souvenir. Oh, Mga bangkito. Kuha ito isa dito sa balay. mga bangko, mga laba kahoy kay furniture mo nilang negosyo. Mo ba? Oo. Ngayon lang, contest ka bring me bangko, din lang contest. Ay. Mga pa-furniture mo nilang kuan. Ang bongga. Ipatapin yung bangko, hindi sila dula-dula unya agad. Kahit duwa lang. Pwede na to ma-introduce sa... Dani rin magduro. Magpalaro ko niya. Sige Yan. katubaya. Oh, hampasan ng gasol. 1,000 to yung isa. Hampasan ng gasol makasurvive pa na. 5,000 kailangan ko. Oh, ano mo? Ah, nakuha na yung ulo. Litson, malingling sa yaha, no? Yes. Lingling ba, Litson? Ay, pa-chop na ako niyon pa, please. Ano yan, Laura? Ha? Dito na ito rin. Opo, i-marinate ko na to. Magpunta mo na akong palengke, may bibilin pa ako. Ha? Happy New Year everyone. Busy na ang tanan. Busy na ang mansyon.